Hello mga kablatab! It's been so long na matagal po tayo nag-unboxing, but this time may dumating po ulit na regalo mula sa ating mga kablatab, mula sa ating mga subscribers, and guess what? Hindi ko po alam kung ano pong naman ito, pero yung isang araw pa po ito dumating, pero ngayon lang po ako nagkaroon ng time para buksan po ito. Check this out. Tara! Ayaw po magpa-mention kung sino man po yung nagpadala. Sabi niya po sa akin, i-unbox ko lang pero hindi ko sasabihin kung kanino daw po galing. Baka daw po maraming humingi sa akin. Pero he's actually from Makati, Philippines, sa may malapit sa Avenue Mall. Ayan. Color is silver with a silver line and black. Ang syalang umbrella. Nakakalok umbrella. Rectangular na umbrella. Nakakaloko pagiging umbrella ko to when I go out. Kaloka. Rectangular na umbrella.
sinabi. O, diba? Again, salamat po kay Miss Tut Tut from Makati. Guerrero Street. Ayan. Makati City. If you're familiar with that place, find this person. But I don't know how to arrange it ulit para may balik. Kasi so, for the first time to have this kind of a friend is a rectangular in shape. Chumis Blanc of Guerrero Street, Makati City, just nearby Avenue Mall. Maraming salamat